book of 2 Timothy 1:7. For God has not given us the spirit of fear, but of power and of love and of a sound mind. Kaya huwag kang matakot. Sabihin mo siya katabi. Kasi yan ang pangako ng Diyos yan. Hindi tayo binigyan ng espiritu ng kaduwagan. Pagkos tayo po ay binigyan ng espiritu ng kapangyarihan. Amen? At pag-ibig. At pagpigil sa sarili. Yung sound mind po dyan, pagpigil sa sarili. Sa panahon ngayon, mga kapatid, at mga minamahal, ang pagpigil sa sarili po ay hindi ganun kadali. Pagpigil sa emosyon, pag ikaw ay galit, kailangan galit din yung Kaya nais ng Lord na magkaroon tayo ng sound mind. At yan ang tatalakayin po natin sa umaga. Amen? At nais ng Lord na yung sources na yan, yung pinanggagalingan na yan, ng mga katalinuhan at kapangyarihan ng Diyos ay makamit. Amen po? At muli, tuturuan tayo ng Diyos. Kaya hindi na po. Sarap mumigyan mga mananampalataya. Pagdating sa sources, pagdating sa sources at resources, pag ikaw ay isang tao na talagang sabihin mo, magandang iyong pangarap sa buhay. Siyempre po, may mga pagkukunan ka. At minsan ang tao po, maraming pinagkukunan ayon sa kanilang sarili. Pero tayo ba naging mananampalataya? Iba na po. Ang pagkukunan natin sa Diyos muna at yung ibinigay sa atin. At yan ang tatalakayin ko. Para hindi po tayo, sabi na po natin na papasok yung espiritu ng kaduwagan. At dito po, number 1. The book of Luke chapter 24 to 27, at beginning at Moses and all the prophets, he expounded to them in all the scriptures the things concerning him. Ito po, ang mga propeta mismo. Pag sinabing Moses, ito yung kautusan, the 5 books of the law. Genesis, Exodus, Leviticus, Numbers, and Deuteronomy. Pag pinanggit si Moses yan, sa kanya, ipinagkatiwala noong kanilang kapanahunan ang kautusan. Okay? He expounded to them all. Pag sinabi prophets, mga propeta ng Diyos yan, mga naglilingkod sa Diyos, sa iba't ibang kapanahunan. Kaya nung nagsasalita ang ating Panginoon, lahat ng pinapaliwanag niya ay para sa kanya. Ibig sabihin, lahat yung mga propeta na yun, lahat ng kautusan na yun, he expounded to them in all the scriptures the things concerning him. Sa kanya tumutukoy mula Genesis hanggang Revelation. Kaya mapalad po tayo, ang mga mananampalataya. Dahil yung mga pinanggagalingan ng mga sources na yan ay manggagaling sa Diyos. Makakakilos ang Diyos sa ating mga. Pagamat tayo po ay dumaraan sa iba't ibang mga pagsubok. Kasi wala pong exempted sa atin. Kahit nasabihin mo na mataas ka na tao, may kakayanan ka, may kaya ka, mayaman. Isang lingkod ka sa ng Diyos sa fivefold ministry, wala pong exempted. Pagdating sa pagsubok. Kaya nais ng Lord na pag dumating po doon, nakatayo po tayo. Naka-stand po tayo. Pag dumarating yun. Kaya dito po, nais ng Lord na yung kasulatan at saka yung mga sinulat ng mga propeta na tumatalakay kay Jesus Christ, na expound lahat yun. Lahat, sinabi niya, all. Ibig po sabihin, hindi nagkulang. Hindi nagkulang ang Diyos sa kanyang mga anak. Hindi nagkulang ang Diyos sa mga mananampalataya. Kaya, pinapasagana po tayo ng Lord.
Hindi po kung John chapter 10 verse 10. The thief cometh not but to destroy. But Jesus Christ came that we might have more life abundant. Sinabi abundantly, kompleto. Amen? Maaari sa mga financial o sa kakayanan sa mundo nito, maaaring salat ka o hindi ka naman gaano-ano. Pero pagdating sa scriptures, pagdating sa Diyos, kailangan kompleto. Kaya pwede kayong umitin. Panahon ng pandemya, pero nakakamitin tayo. Yun ang ibig sabihin. Panahon po ng pag-aalala. Sabi ng Lord hindi tayo binigyan ng espiritu ng katuwang. Ibig sabihin, harapin mo. Kasi anak ka ng Diyos. Laging sinasabi ng ating Panginoon yan, from the Old Testament hanggang sa New Testament, lakasan ninyo ang inyong loob. Tiyara, be of good courage. Be not be dismayed. Diba? Be strong. Huwag kang madismaya. Huwag kang madiscourage. You know why? Because the Lord is with you. Yes. Amen. Hindi ba Acts chapter 1 verse 8? Pag-resurrect ng ating Panginoon, nandiyan siya kasi power. Power to what? Ang pinaka-context yan, power to witness. Pag sinabing witness, pag yan ang ginagawa mo, hindi ka manghihina. Kahit na may pandemya. Yung cancer, pinapagaling ng Lord. Yung patay, binubuhay. Yung virus pa kaya. Amen? Maraming mga nadi-discourage po ngayon. You know why? Kasi talaga pag nanood ka sa TV, talaga naman hindi ka nalalabas. Hindi ka mamamatay dahil sa virus. Mamamatay ka dahil sa depression. Hindi ka makakilos. Ang pagkilos mo lahat, nag-aalala ka. Sinabi ng Lord dyan sa Book of Luke 8:18. Meron pa pala na may pananampalataya pagbalik. Luke chapter 8 verse 8. Men always ought to pray. Sa verse 18 po noon, meron pa kaya kung tatnan ng may pananampalataya? Si Jesus Christ nasabi niya. Kaya, believers, hallelujah, kung lumilitaw pa rin yung ating pananampalataya sa kabila ng pandemya, papalag ka. Papalag ka kasama ng Diyos. That is the Holy Spirit. The power of the Holy Spirit. Pag may Holy Spirit ka, kompleto. Diyos ang nasa iyo. You walk with God. Pero if you shall see power, after that, the Holy Spirit ka mamayo. And ye shall be my witnesses. Pag sinabing witnesses, hindi lang yung gospel. Pati yung pagpapagalit. Pati yung mga pagpapala mo, sinishare mo. Pati yung mga naging problema mo na mabibigat, tinukod ka ng Diyos na sinishare mo. Meron kang pinaghuhugutan. Amen? Bakit? May Holy Spirit ka Kaya, ang Diyos, pag sinabing power, nanggagaling sa Diyos yan. Kahit nakatalinuhan at karunungan, bibigyan ka ng Diyos. Di ba? Ma-very fruit po yan pag sinabing power of God. Ngayon, number 2, na weapon at sources ng mga believer. Alam niyo na po yun. Lagi nating naririnig. Holy Spirit, Word of God. Ang kailangan lang po, application. Dami, mga believer. Ang dami, pero kaya pag dumating na yung pagsubok, hindi nila nakakayanan. Pero kung may Holy Spirit ka, tapos tuwag ka, di ba nakakaya? Di ba? May Holy Spirit ka, tapos hindi ka nag-witness. Kaya nagiging ka. May Holy Spirit ka, tapos nag-aalala ka sa COVID. Yes, nandiyan ang COVID. Pero gampanan mo yung power to witness. Gampanan mo yung pag-ayos. Gampanan mo kung ano yung dapat mong gampanan para sa kitang mahal.
Survival of the fittest pagdating sa pagkain material, survival of the fittest pagdating sa pagkain spiritual. Ang daming mga nadi-discourage na mga manggagawa ng Diyos ngayon. Pero ito yung panahon na magningning ang ating mga liwanag pagdating sa pagtitig mo. Amen? Kaya ano sila? Pero tayo, okay mga kapatid, so good. Make them my disciples. That is our tip for this year. Sa kabila ng pandemya, make them my disciples. Kayo, alagat kayo, pero kung hindi ka lang dentro, kaya lang tayo hindi ka gawin. Sabi ko, nasa katabi mo, hindi ka gawin tayo. Kilos! Yung iba hindi na kumikilos eh. Hindi kayo. Talagang kayo. Kayo, paano mo ba yung virus? Okay, kaya matapang akong mangaral pagdating sa ganyan. Kasi kaya-kaya ng lutuwalay. Sa pamagitan ng pagtugon ni Jesus. Hallelujah, praise God. Pag naramdaman mo rin praises niya, nawawala. Pag nag-iina ka, dumarating mo. Isipin mo na ka, tagapin. Grabe ang mga. The Word of God. Hebrew 14. Word of God is quick and powerful. The Word of God is quick and powerful. Buhay at mabisa. May bisa ang Word of God. Pag ginamit kayo, magbintis kayo, may bisa po yan. Powerful yan, makapangyarihan po yan. Sharper than to any Egypt sword. Grabe po, tanin niya magkabila. Kaya huwag natin pawalang bahala yan. Yan lang yung pang-offense natin, Word of God. Lahat puro tayo share the faith, helmet of salvation, share the truth. Yung pang-apang natin, preaching the gospel and witnessing. Pero pagdating sa Word of God, ito lang yung pang-forward, ano yung offense. Na hindi defense, ha? Ano mo yan? Yan lang yung sandata mo, yung Word of God. Kaya ang panghawakan mo ngayon sa panahon ngayon, salita. Antindi mo pa yan. You must stand on the promises of God. Naniniwala ka sa Banal na Espiritu, sa ningas ng kanyang pagkilos, naniniwala ka sa kanyang salita, kahit na anumang dumarating sa iyong buhay, kahirapan, pag-aalinlangan, kaya mo na ng salita ng Diyos ay makakilos. Matthew 4:1 po, yung gano'n po yan, with the Lord Jesus Christ tempted by Satan. Nung siya po ay nabautismuhan sa chapter 3 ng last part ng verses, sa verse 1 ng chapter 4 ng Matthew, the Spirit did of Jesus Christ unto the wilderness. And Satan tempted him for 40 days and 40 nights. Pag sinabing Satan tempted him, tayo po tempted doon. Amen po? Pag tayo po dumadaan sa wilderness ng ating buhay, may mga pagdadaanan po tayo lahat because you cannot enter heaven with a comfort zone. There are sacrifices na to be made. May mga gagampanan po tayo. Hindi po tayo pwedeng pumasok sa buhay na wala hanggan na wala tayong ginagawa. Hindi tayo sumusunod. We disobey. Tayo nga yung pinili. Sinabi sa mga kumisik yan. I made you a watchman. Tinawagin ang batay. Bakit ka niligtas ng ating Lord? Hindi ka niligtas ng Lord, walang layunin ng Diyos. Kaya sabi niya, mag-ilaw kayo sa mundo nito. Kaya meron kang gagampanan talaga. Kaya kahit nanong gawa ng demonyo sa kanya, gutom ka na. Mga mananampalataya, gutom na tayo. Bakit? Isalat na sa financial isalat na sa ayuda. Pag nag-lockdown ulit ng bawat barangay, kawawa yung LGU kung saan kukuha ng pang-ayuda. Nakakukuha ngayon ng lakas mo. But this is spiritual food. Wala tayong magawa tinukso siya ng demonyo, kaya niya ba? Son of God? Kaya niya kasi Son of God siya. Tayo kaya ba natin? Of course, yes. Anak ka ng Diyos Kahit nagutom ka, pwede
Hindi ka mag-fasting. Pinitulutan ng Diyos. Para demonstrate yung kanyang kapangyarihan. Sa araw, meron ka ng kakain. Experience na ba yan? Yung walang-wala kayo, tapos nagkaroon kayo. Kasi ang kamay, parang bakit hindi lang na. Eh, kailangan yung power of word of God. O naiyala kayo. O hindi nyo lang natin yung kapangyarihan ng Diyos ang buhay. You must measure. Kumikilos pa lang sa buhay ko. Hindi ko na-realize. Kaya Matthew chapter 8, verse 16 to 18. Tingnan nyo ang ating Panginoon, daming dinala na may kapansanan dyan. Pero ano sabi? And he cast out the spirits with the word. Bakit lumalayas? Because of the word. Kaya pangaraming ang tao, abay mga kapatid, ang Diyos sumasayo. You walk with God, the Spirit of the Lord is with you, the Word of God is in you. Ano bang kulang? The sources and the resources of the believers is in us. Ephesians chapter 6, verse 7. And take the helmet of salvation. The sword of the Spirit, which is the Word of God. Kaya, kinumpleto tayo ng Diyos. Alam niyo po, hindi ka tatawagin na anak ng Diyos kung hindi kompleto. Magpatuloy ka lang, dumaranas ka man ng iba't ibang pagsubok. Sinabi ng 1 Corinthians 10 that it is common to a man. Pag sinabi common, lahat nararanasan. Ano yung common sa Tagalog? Karaniwan. Ay, karaniwan lang pala yung nangyayari sa akin. Medyo may heart problem. Ay, karaniwan na pala kasi hindi lang ako may heart problem. Kailangan ko pala healthy heart. Gusto niyo yung healthy heart? Wala ba? Holy Spirit. Healthy heart ka. Bakit? Iyon ang pangano mo eh. Healthy mo. Pagkakano. Hallelujah. Praise God. Di ba? So, tapos lalagyan mo ng faith of God. Ako nag-perform na tayo. Kompleto pala. Mark chapter 9, verse 23. Jesus said to him, if you believe, all things are possible to him. Amen. Alam nyo, ang salita ng Diyos po, depende yan sa measure of faith ng tao. Depende yan sa relationship niya sa Diyos. Depende po yan. Makapakilos mo ang Diyos. Kaya depende sa iyo. Anong gagawin mo? Ay, sumunod ka. Pag sinabi ng Lord na tinawag ka sa ganito, yes, Lord. Pag mag-ministry ka sa ganito, yes, Lord. Bakit ka mag-alala? Kaya nga kanya niligtas. Kaya nga nararamdaman mo yung presensya niya. Lumalakas ka, binibigyan ka ng pag-asa. Nais ng Lord yung mga tao na nararamdaman mo, mararamdaman din. Amen? Nais ng Lord na yung kasiyahan natin at kagalakan natin na kasama natin ng Diyos ay ma-share natin sa ating mga mahal sa buhay. Yan ang ginawa ka niya. Ang daming mga tao, billions. Pero ang dami siyang tinawag, pupunti lang ang at isa tayo. Isa tayo. Huwag mo i-take for granted po yan. You must treasure. You must value the calling of God to you. High calling, holy calling, and heavenly calling. Grabe. Kaya huwag mong ipagpalit yan sa karir mo, sa pamilya mo, sa negosyo mo, sa karangyaan, sa mundo ito. Kasi highest calling po yan. Mataas na antas ng pagtawag. Banal na pagtawag. Pero, nandito ka sa mundo ito, mga hindi banal na nakapaligid, tapos banal ka. Grabe. Nilagay ko kayo sa gitnang asong tubo, kaya kayo'y maging matalino. Maging maamo kayo, kagaya ng kalapati. Bakit? Kasama mo ang Espiritu. Kasama mo ang salita ng Diyos. Kasama mo ang pananampalataya na nagkagaya sa'yo. Kulang pa ba? Pero sa kagandahan ng loob ng Diyos, meron pang itatagdag.
Diba? Palagpakan na natin na. First John chapter 5 verse 4. For whatever is born of God overcomes the world. Believers, hindi lang tayo born again. Born again is just distance. Hakbang lang po yan tungkol sa pagkikipagrelasyon sa Diyos. You must see the kingdom of God and you must enter into the kingdom of God. Pero pagdating sa maturity, you must be born of God. Born again and born of God. Okay, eh, baba? Sinabi, born of God ka, pinanganak ka ng Diyos, anak ka ng Diyos. Hindi ka ipinanganak na muli. Ibig sabihin, pinanganak ka na muli, kasi yun ang criteria. Pero anak ka na ngayon ng Diyos, kasi sumusunod. Kaya sabi niya, you overcomes the world. Mapagtagumpayan mo ang bawal ng mundong ito. And this is the victory that has overcome the world, our faith. Overcome. Ang mga mananampalataya, overcome. Di ba, Brother Marks, overcome ka na. Sergio? Ayun, o. Sergio, overcome ka. Amen? Hindi nila tinignan na negative. Tinignan nila ang Diyos. Kasi ang Diyos always positive. Always yes. Ang ayaw lang ng Diyos, pag nag-no ang Diyos, pag hindi niya kalooban. Pag hindi ka sumusunod. No, yan. Marunong ka rin mag-reject pagdating sa hindi kalooban. Tignan niyo. Amen po. Sino dumating kahapon pas managkaw? Bakit yung mga dumating hindi nagtataas? Kasi ito sabi, Church, President, mga kapatiran sa pananampalataya. Sabi ko, bakit ilan lang nakikita mo tayo? Parang na hindi nagpapakita, nandito na tayo. Hindi, huwag kayo magkadala sa pagkakatri. Kulang pa ka, di ba? Pinadala lang doon, di ba? Hindi naabot kasi alam din ng lulibadin nila. May supra pa nga, no? Bibiro mo. Tapos nagtatanong kayo. Itandog ka na sa piki. Sa Diyos yun. Ito, nakalala ka. Makakita ko ni Bishop Piano, makakapatid ng pananampalataya. Dapat, Bishop na dito ako, bigyan nyo na regalo yun. Dapat na, di ba? Bigyan. Pag nagulungan nagtatago, wala kang souvenir. Pero pag sila, pag Bishop, bigyan mo yun. Sabi mo, kasi, ano ka, ano mo, na blessing ng Lord yun. Amen? Kaya nga, pagkalano, ha? Talampakan natin. Prayer and fasting. Ano? Nagpipray pa kayo? Baka naman nalulutay tayong pananampalataya. Tapos magtanap kayo sa nagkakomplituhan. Ay, kusin talaga kayo. Kung baga sasakit ka, hindi ka nagbimintinan, hindi ka nagpapacheck up. Bakit? Kapos ang papacheck up eh. Ikalat din po ito sa pananampalataya. Kakapusin ka talaga pag wala kang kagawin. Kailangan pag-fasting ka. Ang church ay hindi nagkulang pagdating sa prayer. Kaya dami na itinuro sa atin na dapat may panghugutan ka na, pero pinatahino ka na lang, pinatatag ka na, tapos nakasara pa rin yung bibig mo, tapos nagko-complain ka lagi sa ating Panginoon. Alam nyo, ang napakaputas. Kaya kayong mga manaputa, ayaw ng Diyos yan. Idolatry, ayaw. From first to fourth generation. Ang supat. Kaya okay mga friend, kasi katotohanan na. Prayer and fasting. Tingnan niya natin. Meron silang hindi makas out nagpadala si Lord ng kanyang mga lagan. Kumano na yung tatay, yung magulang. Tali natin kay Jesus Christ. Pag dinala, pinas out niya. Bakit hindi namin makas out? Samantalang binigyan niyo kami ng kapangyarihan na mag-cast out.
binigyan sila ng kapangyarihan. Ginawa ng Lord, pagdating doon, hindi nyo makakasahot yan. Bakit? Hindi kayo nag-prepare and fast. Mayroon kayo believe. Kaya lang kulang. Pag natatinda sa mga problema na matitindi, prayer and fasting. Ang benepisyo ng fasting, ang tindi. Antioxidant yan. Ipapawis mo yung lahat ng mga mo sa buhay. Pero wala nung bata ka, ngayon di ka kain ka ng kain. Mga toxic na yan. Kaya minsan pinapatulutan na na mag-fasting ka, di mo pala, force fasting na yun. Nangungusap na yung Diyos sa iyo. Bakit? Parang tinatamad ang pumunta sa kawain ng Diyos. Baka punong-puno ka na ng cholesterol. Pinagpapasting ka na lang doon at di mo pa alam. May fasting ka naman. Yung prayer naman kulang. Kaya balansin. Nag-fasting ka na, mag-prayer ka naman. Nakaroon na nagpe-pray siya. Wala nung ako'y mananampalataya. Anong klaseng prayer? Hinanapan ka na rin ang tuta. Habang ang pandemya lumalalim at umihirap ang panahon, abay, itinay mo naman yung sarili mo. Paigtingin mo para yung pagkikipagrelasyon mo sa Lord ay lalalim. Ibig sabihin ng lalalim, pinagtitibay ka ng Diyos para makakausap ang Diyos sa iyo. Amen? Kung tingnan na sarili mo na wala kang pinag-aralan. Kaya yung mga alagad ng ating Panginoon, nung sila po ay nangaral, saan kaya kumuha ng katalinuhan? Pag Diyos ang nagbigay ng katalinuhan, Sister Talita, Ariora, thank you. Yan, pinadala ng Diyos. Last week. We were Protestant in India. From Cebu siya. Nag-aaral po siya dito. Siguro, hindi siya. Maybe. Naghanap ng church. Pinunta sa kanya yung Catholic church. Diba? Yung nakita niya to, pinadala siya. Kasi Protestant siya. Amen? Magpapadala talaga ng iba-iba. Meron akong kinasal na Koreano noong last December 20. English talaga. Kasi dami sa Korea na ako na bisita Amen? Siguro, panahon na. Who am I that God knows me? Sino ako para gamitin? I am nothing. Wala ko may pagmamalang. Basta pag-amin lang ako kung ano ba. Amen? Ganun din po ngayon. Kaya nga ang ating tema, bigay sa atin ng Lord, lahat kayo rito alagad ng ating Panginoon. Hindi lang kayo member. Make them my disciple. Hindi kayo member. Diyan kayo for how many years, mayroong kang ministry. The body of Christ, if you are believers, you have the ministry. If you are believers in the ministry, mayroon ka rin ministry sa world. Servisyo mo sa mga hindi mananampalataya. Ano ang servisyo mo? Para sa Diyos, sa mananampalataya, at para sa mga hindi mananampalataya. Alam niyo na servisyo niyo, ha? Siniservisyohan niyo lagi sarili niyo, pamilya, karir. Pasarili. Paano naman yung tumawag sa atin? Paano naman yung wisdom at yung presensya niya sa kagagalakan ng nararamdaman? Hinintay lang ng Lord ang kulay. Hinintay lang ng Lord ang pagtugod mo. At pagtumugon ka, kung gaano nung ikaw ay unang mananampalataya na tumanggap sa Lord na tagsisi at libo-libo ang anghel ang nagagalak, pagtumugon ka sa Kanya na make them my disciples, lalong lang magagalak ang ating Lord. Kaya yung iba, walang pinapanaman. Huwag ka na magbibingihan na nakanayin. Magpag-amin ka na, darating na natin tayo. Ang sabi nga noong pagkatulog, pinapangaral nila Apostol Pablo ang salita ng Diyos, 2,000 years ago, mas malapit na ngayon. Yung mga lockdown, that is just the fulfillment of the promise. Yung mga nangyayari, kaganapan lang ito para matupad ang kasulatan, ang mga hulat. Binigyan na tayo ng chance ng ating
Give him a portion. Bigyan mo siya ng portion sa iyong buhay. I-treasure mo yan. Paglingkod ka. Ang paglilingkod, hindi yung full time, no? Kahit na isang oras lang, the best mo yun, alam na Diyos. Kasi pag sinabing serving the Lord, akala nila, akala ka, hindi po. At lingkod ka lang sa kapatid mo na nagbigay ng malamig na tubig, acknowledge ng Lord. Sabihin mo sa iyong katabi, may panahon pa. Redeeming the time for the day, son. Samantalayin mo ang bawat pagkakataon na gumawa na mabuti sa darating ang masama. Nakakanan nyo, samantalayin mo. Ano ng pandemya, nagkagis ka, mahal ka ng Lord. Fiksan mo na. Pinapadali na ng Lord yung panahon. Kung nagka namang problema sa ayaw mo, isusupply ng Lord ang pangangailangan. James chapter 5 verse 15 to 16. And the prayer of faith will see, and the Lord will raise him up. And if he has committed sins, he will forgive them. Confess your trespasses to one another, and pray for one another, that you may be healed. The effective fervent prayer of a righteous man availeth much. Kapangyarihan po pagkakatubig. Number 5, you must be holy and righteous. Kailangan balansin mo yan. May faith ka, may Holy Spirit ka, meron kang Word of God, may prayer and fasting ka, kailangan balansin ka at matuloy. Tingnan po natin. The book of the wicked flee when no one pursues. Tumatakas ang isang masama, wala namang nakahabol. Nakikita na kayo, tinatakasan niyo yung mga problema niyo, walang umahabol. Takot ka sa shadow mo, sa sarili mo. Tama na tama siguro yan. Takasan niyo siguro ito. Pataradiyos, arbol na sa layo. Ang mga matutuwid ay matatapang kagaya ng iyo. Ano yung sabihin? Kaya mong harapin yung mga darating sa iyo. Huwag mo siyang takasan. Tumatakas kayo sa problema, harapin mo. Lord, tulungan natin. We must fight a good fight of faith. Ang dami kang pansaga, puro kasangga. Asan yung mundo ka? Ay, hindi mo ginagamit. Kalawang na yan eh. Yan sa batawa. Gusto na magpisimuli eh. Nagtataas na ng kamay. Palagpakan ka natin ang atilo. Sino ba gusto maging pastor dito? Diba? Privilege to be a servant of God. Privilege. Binigyan ka ng chance ng Lord. Grabe. Kung yung pag tumawag ang Diyos, sabi mo, Lord, tulungan mo po ako ng isuri. Nagyan mo ako ng katalino. Samahan mo ako. Acts chapter 3 verse 12. So when Peter saw it and responded to the people, men of Israel, why do you marvel at this? Or why you look so intently at us? Alam mo, kapangyarihan niya. We have made these men walk. Dahil ba kami manalat? Kaya huwag kang magmatas pagka maraming gumagalit. Hindi dahil sa righteousness mo. Amen? Dahil sa pagsunod mo, dahil matuwid ka sa harapan. Kaya maraming narilindan ng mga preacher. Kala nila pagka ang dami ng yumala, ang dami ng mga karunungan, sila nang kapapakapalit. Kasama yun sa holiness and righteousness. Kaya ingat, kaya ang dami na anong mga pag, kaya nakakaya. Amen? Number 6. What are the believers' sources of power? The name. The name that has
every bad thing. Mark 16, verse 16. Diba? He who believes and is baptized shall be saved. He who does not believe shall be condemned. Gospel po yan. Kaya, you victim my disciples. Mayo ka na, talagang bunga ka na. Amen? May bunga. Mula nung pandemya, may bunga na ba kayo? Ay, dapat na mamunga tayo. Nananaryo. Kahit yung mga text, mahal ka naman ng Lord, kumusta ka na? Oh, nanghihina ka ba? Na-COVID ka ba? Ay, na-COVID ako, pag-pray kita. Dapat ganun eh. Amen? Hindi ako na-COVID, pag-pray pa rin kita para hindi ka ma-COVID, protektado ka ng dugo ni Kristo. Dapat ganun eh. Kung ano yung pinagano, nakahintiin tayo, amen? Millionaire, Lord, Mobile Legend, akala nyo, di ba? Tama ka yun. Kasi pagka nagpapadala ka, at may nagpapadala sa'yo, ayun lang yun yung email. Di ba? Ano yun? Millionaire, Polier. Basta meron yun eh. Pero, sa akin yung pangalan ng email sa'yo, yung pangalan ni Lord na mura. Dapat yung pangalan ni Lord, nakatatak rito, pag may sakit, uy, pangalan ni Lord. Nagigina ako, mayroon akong nararamdaman, pangalan ni Lord. Ay, nahirapan ako sa buhay, pangalan nung nakatupan ko eh. Hintayin mo yun, kung mabasa sa tao, trust natin eh. Book of Jeremiah chapter 7. Pagdating sa mga matitinding bagay, casting out all your burdens. 1 Peter chapter 5 verse 7. Lahat ng kabigatan mo, bigyan mo sa akin. Lahat ng problema mo, Lord. Kasi ang mahirap sa tao, sinusulong. Kumbaga sa basketball, ikaw yung shoot ng shoot. Ibigay mo naman doon sa shooter para magkasabihin na lakos. Diba? Hindi ka naman lakos. Promotal. Tagalog ng promotal. So, makasarili ka, share ka ng shoot, self-centered ka. Sabi niya yan sa'yo. Gamitin mo lagi pangalan. Pinagpala ka. Amen. Ang ganda mo ah. Ay, dito kasi yan. Paano kung wala na si Dito, wala na kapinting. Ay, dapat nagkuklo ka na sa kalwalatian ng Diyos. Salita ng Diyos, nasa isip mo, nasa puso mo. Ay, tayo pa yan ang ano. Kahit wala kang pang-maintenance, lagi kang friends. You are friends today. Siyempre. Alam mo yung friends eh. Kumusta na buhay? Ay, ito. Sarap eh. Pero yung mga depressed, yung lantang kulay para sa ano yun. Kumusta na? Ay, ito, lantang. Walang pagpuhos. Wala. Tuyo. Tuyo ang frigidaire. Pati utak mo, tuyo. Amen? Alam, praise God. Ang sarap kasi kasama ng Diyos. Yes, ang sarap. Lalo na pagka nakakasunod ka, kahit na paano, mapipili mo talaga. Maraming binago sa akin ng Lord itong pag-ibig. Ay, grabe. Grabe yung binago sa akin. Yung pananaw ko sa mundo ito. Ako, mga kapatid. Sabi nga ng Lord you are not in this world. You are out of this world. Your citizenship is in heaven. Grabe. Your citizenship is in heaven. Our pilot is Jesus Christ. Our departure, hindi natin alam kung kailan tayo. Alisin ang pilot sa mundo. Kaya ate, naka-ready. At nasa in the name of Jesus, nandiyan. Philippians 2:9-11. Therefore, God also hath highly exalted him and given him the name which is above every name, that at the name of Jesus every name should bow,
those on heaven and of those on earth, and of those under earth, and that every tongue should confess that Jesus Christ is Lord, to the glory of God the Father. Every nation bow, whether you like it or not. Every tribe, every race, talagang magpapawag. Kahit na ayaw mo, dahil sa kanyang kaningningan at kaloritian, sa kanyang pagpabalik, sinabi niya, every corners of this universe, luluhod. Kahit na ayaw nilang lumuhod, paluluhodin sila. Kaya walang pride dito. Amen? Kaya nga pinapanood tayo lagi ng Lord. Every Sunday. Kasi, minsan ayaw natin lumuhod. Sa bahay natin, dito tayo paluluhodin. Tinuturuan tayo magpakumbaba ng ating Panginoon. John chapter 14, verse 1. If you ask anything in my name, I will do it. Saan ka pa ba? Saan ka pa ba magtitiwala? Saan ka pa ba maglilingkod? Yung sarili mo, pinagbigyan na tayo ng matagal na panahon. Your own will, let it go. Panahon na, let it go. Your will be done. May sacrifices, may mga isasuko ko sa sarili mo. Your will be done. Masakit. Pero dahil sa pagligtas mo sa akin at mabuting balita, gagampanan ko yung dapat ko. Amen? The book of Zechariah, chapter 4, verse 9. Basahin natin. So we answer, this is the word of the Lord to Zerubbabel. Not by mine, nor by power, but by His Spirit, says the Lord. Hindi yan sa lakas mo, kakayanan mo. Pero pag sa Diyos, yung Espiritu niya nasa iyo, kaya mong i-surrender yan, Lord. Pangarahan mo ako. Bahala ka na sa akin. Pinapagkatiwala ko ang buhay ko sa iyo. Pinapagkatiwala ko yung pamilya ko sa iyo. Pinapagkatiwala ko yung financial ko sa iyo. Yung sakit ko, pinapagkatiwala ko sa iyo. Pag naman ang author of life, you are the sustainer and given of this life. You are the ikaw yung preserver of all that is good. Diba? Siya po yung source of life po natin. He is the source of everything. Pag sinabing everything, mga good yun, because God is good all the time. Pag sinabing good, God yun, ang result ng good, dahil sumusunod ka sa good sa Diyos. You cannot be God. You cannot be good without God. Hindi ka pwedeng maging mabuti na walang Diyos sa iyo. Ano? Nagiging mabuti lang tayo dahil sa kabagan ng ating Panginoon. Kaya masasabi nila, napakabuti. Ang isang mabuti lang po. Nakikitaan lang tayo ng magagandang tatangian because Jesus Christ. Because of faith. Binigyan po tayo ng pagkakataon na makilala yung nagligtas sa atin. At nung nag-resurrect po siya, Espiritu na po siya. Siya pa po sa trono. Kalampagan natin ang ating. Revelation chapter 3 verse 5. He who overcomes shall be clothed in white garments, and I will not blot out his name from the book of life. But I will confess his name before my Father and before him. Sabi nung iba, hindi na nagbuburay. Sabi nila, always say, no. Love of the Lord is unconditional. But saving grace of the Lord is conditional. Pag ikaw ay nagpatuloy hanggang sa wakas ng iyong buhay, makakamtan mo ang pangako ng Diyos sa kanya. Kaya, nasa kamay ka na ng Diyos, magbibigay ka pa ba? Nalasap mo na yung presence ng Diyos. Kagandahan mo ang loob ng Diyos. Hallelujah, praise God. Revelation 13:8. So
Pabila niya pa. Basahin natin. All who dwell on the earth will worship Him, whose name has not been written in the book of life of the Lamb is slain from the foundation of the world. Iyakin lang po natin. Ano tayo? Makatala yung ating mga pangalan sa mga. Amen? Naalala niyo sa ating Panginoon? Nung pinadala niya yung kanyang mga alagad. Lord, tuwa-tuwa sila nag-report eh. Tuwa-tuwa. They were glad for reporting that many cast out demons. Maraming mga demonyo na karaming nagsigal. Nag-report sila kay Lord. Huwag kayo matuwa dyan. Sa may ginawa niyo. Mas patuwa kayo sapagkat ang inyong pangalan ay nakatala sa lahat. Everybody shall praise Him. Sabi mo nga sa'yo katabi, nakatama na ba? Na maging alaga. Siyempre, yes. Alaga din. May gagawin eh. Ano gagawin? Power to witness. Because God, our Lord Jesus Christ, kinumpleto na tayo, completed our resources. Deliver ka, di ba? May Holy Spirit ka. May Word of God ka. May faith ka. Nagpe-bread fasting ka. Tapos, talagang kahit na maraming tukso, yung carnal mind, nawawala sa'yo. Nangingibabaw yung spiritual mind. Carnal minded, kukonfuse ka dyan. Hindi makagila sa Lord. Tapos, the name of Jesus nasa iyo. The name of the Lord nasa iyo. Nakatatak sa iyong puso. Nakatatak sa iyong isip. Asa ka ba ba? Kahapon siya bigo. Pag ano ka na ng Diyos, wala nang pumunta. Kahapon siya bigo. Lord, pagtagumpayan ko na lahat. Pero meron akong minsan na hindi ko kayang isuko. Kayong nakakala. Nang hindi nyo kayang isuko. Kasalanan, bisyo, kayamanan, career, relationship. Kayo ang nakakala. Kayo ang nakakala. Pero pagkatiwala nyo lang sa Lord, kaya. Kaya mo. Sabi mo siya kaya. Hi! Magandang buhay po sa inyong lahat, lalong-lalo na po sa ating mga viewers, sa ating mga subscribers, at sa ating mga kapatid sa Panginoon. I'm very happy po na magkita-kita tayo muli at salamat po sa Diyos at binigyan tayo muli ng pagkakataon na tayo po ay makapakinig muli ng kanyang banal na salita. At sa oras po ito na kami po ay natutuwa na kayo po ay anyayahan sa pagtanggap sa ating Panginoon. Alam niyo naman po ang mabuting balita ng ating Panginoon. Pag sinabi pong magandang balita, ito po ay may pakinabang, ito po ay maaasahan, at tunay na ito po ay kaligtasan sa ating mga kaluluwa. At ito po sa ating mga bagong mga viewers, sa ating mga bagong subscribers po, lugod po namin kayong inanyayahan at tanggapin niyo po ang ating Panginoon. At sumunod po kayo sa maikling panalangin ng pagtanggap upang tayo po ay makatamo ng kaligtasan. Sumunod po kayo sa maikling panalangin ng pagtanggap. Higit po natin ang ating mga mata, ikas po natin ang ating dalawang kamay bilang pagsuko po sa ating Panginoon. Amang banal na makapangyarihan sa lahat, maraming salamat po. Ako po'y binigyan mo ng pagkakataon na tanggapin ka sa aking buhay. Kilala mo po ako, alam mo po ang aking naging buhay. Sa oras na ito, tinatanggap kita bilang Panginoon sa aking buhay. Patawarin mo po ako sa lahat ng aking mga pagkakasala na nagawa laban sa iyo, nagawa sa aking kapwa. Linisin mo po ako, patawarin mo po ako, at gawin mong karapat-dapat na maging anak mo. At sa oras na ito, linisin mo po ako, tanggapin mo po ako bilang anak mo.
At sa oras na ito, ikaw po ang magiging Panginoon at Hari ng aking buhay. Pagarian mo po ako mula ngayon hanggang sa iyong pagbabalik. Tinatanggap kita bilang kaisa-isang Diyos sa aking buhay. Salamat po sa kapatawaran at kaligtasan sa aking kaluluwa. Ito po ang aking samang-dalangin sa iyong dakilang pangalan, sa pangalan mo po, Panginoong Yesus. Amen. Ang tinanggap po natin ay ang ating Panginoon. At kung tayo po ay magpapatuloy sa ating pagtahak sa landasin ng Panginoon, mangyari po na tayo po ay sumunod sa magandang balita ng ating Panginoon o yung tinatawag po natin na the Gospel of Christ. Alam naman po natin na ito po ay daan para po tayo ay maligtas. Ano po ba yung mabuting balita na yan? Na si Kristo ay namatay, siya po ay inilibing, at siya po ay nabuhay na magmuli. At sa atin po bilang mga Kristiyano o sabihin na natin na nais magkaroon ng mga kaligtasan sa ating kaluluwa, kailangan i-apply po natin yung gospel ng ating Panginoon. Sa paanong paraan po, sabi po doon na siya'y namatay, tayo po ay magsisi. Pag tayo po ay nagsisisi, lumalapit tayo sa Panginoon bilang makasalanan, tayo po ay papatawarin ng Panginoon. Kaya nga po namatay si Lord sa krus ng Kalbaryo para sa ating pong mga makasalanan. Pangalawa po, siya po ay inilibing. Ito po ay katumbas ng paglilibing upang tayo po ay mapatawad ng tuluyan. Sa paano paraan naman po? Sa pamamagitan po ng bautismo. At bautismo sa kanyang dakilang pangalan. Bakit po sa kanyang pangalan? Sapagkat yun po yung pangalan na ibinigay po sa atin para maligtas. Pag tayo po ay nagpabautismo sa tubig, sa kanyang dakilang pangalan, tayo po ay patatawarin, lilinisin sa ating mga kasalanan, at ililibig po yung ating kasalanan. Maliit man o malaking kasalanan, yan po ay patatawarin ng ating Panginoon. At sa ikatlong araw daw po, siya po ay nabuhay na magmuli. Tayo po ay magkakaroon ng bagong buhay. Pag tayo po ay napatawad, nalinis, nailibing ang ating kasalanan, at tayo po ay mamumuhay ng panibagong buhay. Sabi nga po sa Biblia, na tayo po, pag tinanggap natin ang ating Panginoon, we are new creation. Ang lahat ay lumipas na po. At kung tayo po ay makakatanggap ng Holy Spirit, yun po ang pasimula para po sa ating pagbabagong buhay. Makakalakad na po tayo sa kakalooban ng ating Panginoon. Yung salita ng Diyos po sa atin, masusunod na po natin. Yung salita ng Diyos, malilinawan po tayo kung ano ang kalooban ng Panginoon. At higit sa lahat, tayo po ay palalayain na ng Panginoon sa gawa ng kaaway. Magbabagong buhay po tayo. Kaya kailangan po natin yung tatlong yan. Na siya ay namatay, inilibing, at nabuhay na magmuli. Tayo po ay kailangan magsisi, bautismo sa pangalan ni Jesus, at tanggapin ang Holy Spirit. Yan pong tatlong yan ay napakahalaga po para sa kaligtasan ng ating kaluluwa. Maraming po salamat at huwag po kayong magsawa na tumangkilik po sa ating programa. Dito po sa JCLGAA. At alam niyo po na meron na po tayong bagong time slot. Nalipat po tayo sa 7 to 8 p.m. po. Pero every Friday po at Sunday, yun pa rin po yung ating schedule. Ulitin ko po, every Friday, 7 to 8 p.m. and every Sunday, 7 to 8 p.m. din po. Maraming po salamat sa lahat ng ating mga viewers. At doon po sa mga hindi pa po nag-subscribe, mag-subscribe po kayo. At para magpatuloy po tayo sa pakikinig ng salita ng Diyos, makapagpatuloy po tayo sa pag-aaral ng salita ng Diyos, at nakakasiguro po tayo na tayo po ay lulusog. Lalakas ang ating spiritual pagka tayo po ay nagtsatsaga sa pakikinig at pakikinig ng salita ng Panginoon. At kung tayo po ay tupa ng ating Panginoon, tayo po ay mananabik sa salita ng Panginoon, at tayo po ay susunod sa kanyang kalooban. Maraming po salamat sa walang sawa niyong pagtangkilik po sa ating programa, JCLGAA, at tayo po ay lahat ay pagpalain. Maraming po salamat.
At sa oras na ito, tayo po ay mananalangin pansamantala, pagwawakas po ng pansamantala ng programa ng JCLGAA. Sumunod po kayo sa bending panalangin. Glory to God. Hallelujah. We praise you, we thank you, Father, for everything, God, that you always done. Thank you so much, God, for this wonderful program that you given to us. Lord, always continually to bless JCLGAA, Lord, for your glory and your honor. Ikaw po, Diyos, ang patuloy na maparangalan, maitaas sa programang ito, sapagkat wala po kami magagawa kung wala ka, Panginoon. Ang salita mo ay hayaan mo maihayag. Ito man, O Diyos, hallelujah, ay alam po namin na may pakinabang po ito sa aming mga kaluluwa. Salamat po, Lord, sa pagkakataon na ibinigay mo sa amin upang magamit sa ganitong gawain, lalo na po ang aming mahal na Bishop Domingo Silicena, na patuloy mong ginagamit, Lord, patuloy mo i-bless ang aming mahal na Bishop, at gawin mo po siyang pagpapala. Maging ang programang ito, Lord, ikaw po ang siyang magbasbas. Ganon din, Lord, patuloy po namin dinadalangin ang aming bansang Pilipinas. Tulungan mo ang bansa po namin na maka-full recover po sa aming mga na dadanasan, Panginoon, na kahirapan sa bansa namin. Alam po namin, Diyos, na hindi po madaling dumanas po ng ganitong klaseng pandemic. At alam po namin na maraming tao ang nawalan ng trabaho, marami po ang nagkasakit, marami po ang na-stress, marami po ang na-depress. Panginoon, kahabagan mo ang bansa namin. At tulutan mo, Diyos, na ang bansang Pilipinas, Panginoon, ay makakilala sa totoo at buhay at nag-iisang Diyos. Alam po namin, Panginoon, O God, na ang bansa namin, Panginoon, ay nag-iisa at ito'y kaloob mo po sa aming lahat ng mga anak mo. Lord, kahabagan mo ang bansang Pilipinas at hayaan mo po ito, Lord God, hallelujah, na maging maayos pa, Panginoon, pagdating po sa pagsunod at pagkilala sa totoong Diyos. Maraming pong salamat. At patuloy, Lord, na i-bless mo po ang lahat ng namumuno sa bansa namin. Ikaw po ang manguna sa bansa namin, Panginoon. Ang mga leaders, ang aming presidente, ang lahat from highest to the lowest position, Lord. Tulungan mo sila, Lord, na magkaroon sila ng banal na takot sa iyo. At wag po silang magsamantala, wag po silang magbigay ng mga bad influence sa mga tao, Panginoon, bagos sila po ay maging magandang halimbawa po sa lipunan, Panginoon. Patuloy mo, Diyos, na ilagay po sa iyong mapagpalang kamay ang bansa po namin at maging maayos po ito, mag-progress po itong muli, mag-success po itong muli, at higit sa lahat, marami po ang makakilala sa iyo, Lord. Sa iyong mga salita ay manalig po sila at sila po ay sumunod. Maraming pong salamat. We give all the glory and honor to your name, in Jesus' name. Amen. Thank you and God bless.